Si Tata ang ipanak ng kunaglisod. Kay Tina, taas kabog-kabog sa liog. Mo rin sa kamawa ko mangilot mo. Katong nagdugo ka na, katong mulo ka buwan, nga dito. Dugo di ka na eh. Panganay, silin. Sama dagi dahang. Parang may bawanan na hinugan ka ang manghod. Duhay yan na. Hinugan ko. Ay, kuhan ka swakwa. Autulo. Wakwak ka. Para po ito giagdan bukan. Dapat dito kay manghod 16 din ka tatlo. Ganyan. Si nanay kay inagumag-anak, mga buwan na maburas naman. Kay na, nagmudupura ka sa buras na. Tulo ka mo ka tinuwi sa duguro ka nang Ang ay pwede na magkuha na yung sa bupag yan ah. Pwede na yung mag... sa kabuhan, dyan naman kaliguan na. Diba? Kaya inakaliko sa kabuan. Ay nagtanaw, buras na ka. Nagsibo ka doon na sa ras ng kado doon. Pagkasos na yung pahuway. Buras na doon. Kaya na doon na nagkapahuay pag tumanapin na. At na naman ang Mama Julie pag pinatan dito ha. Marami. Iwingaw ka na yan. Ay ito, iwingaw ka na. Para bayan to the fun. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Hapon. Doon kaya sila po kami. Nas, Dixie, si Pasli po. Maunahan niya si nanay. Doon sila po kami mo doon. Dala, ka na yung ato kabit dito kayo. What na? Ah, day! Nailikuran dito. Gato ka mong tricycle. Nawarak lata din. Ato naman day, dali rato day. Rasasa ka. Ayan na. Ito bang? Kapag tinukuranan. Sakay na naman tag na series. Series mo ano? Mas unahan na ba sa dito, May? Unahan na mo lang ilang kami sa Unahan. Wala itong tando. Ito ka tanaw, kay mo hilakon ka. Sakay na mo. Tara guys. Tara ko sa likod. Aw! Ano mo doon? Nawiri mo ah. Natin mag-vlog. Tawag rami ako ame. Anak, agpasong anak. Ali! Ano na? Agpasong. Wala na, kagimang ulag. Dapat ang nagpasong di. Im! Ginaan. Aga kong sa mo, payong pa ko. Ako na balance. Pwede ba, kita mabalance. Ikaw na sanay. Hinay mo ha. Asa mag-aanag undi motor dani. O nilang bahay na nagabaso. O sa kuan. Hadli ko sa pagnayasan ba. Ikaw ginuko madir. Iwan na. Na, baka tanawa dani Flo. Ano baka tanawa. Mawawakan niya baka tama. Amumang. Flor! Mau lagi. Uy! Dasar daw yan. Ayaw maka. Migo ta. Migo. Ayaw. Ayaw ha. Ayaw. Day! Nalimot na. Hala! Dugasong! Iwingaw ka na yan. Ay ito, iwingaw ka na. Para bayan to the fun. Masok kay gato pa ni mo dani doy. Saan na ilan? Hala, dahil ilang iri nga murag ang kahimas. Wing! Aga mo puti, ila ito na, dagan na habit lang. Hi guys, dyan namin, dyan agamang dang kamuti. Yan na hananggi pangkisan, dyan. Kuan, magdangag na may og kamuti lagi og saging. Nakuran na rin, nakuran na. Dyan sa tinagan guys. Basta pagpapula karidari sa lang try. Galing sa ako guys, galing sa abuhan.
At Aliana, ni nga rin na sila undig na libang. Di, mana niya ako amay ka. Nalibang ka. Ikaw, Lexie, di pa ka malibang. Ikaw, ito yung mem. Hindi ka kalibangan? Hindi ko malibang ko pakos balay. May kabad, niya na. Ay, di man bad. Di ko na sa malibang mag-usbalay. Udah, ang sali magkamuti. Mana niya ako amay ka. Kami nga siyang mamatay. Pag-imingaw. Dali rato, day. Ano ganun ka na at tubig? Ara ba na plano? Lahira day ko ng burus. Ang mga anak sa unas kanina Ganun to. ka na advance ugat. Oras ka ito. Sa unas kanina to. Karon. Karon sa kanya to lahi na karon. Mga pagbuburas. Ito dali. Mas ganun dali na dihan ay didugo. Ispating naka-floor? Uy, ginoo ko pa rin mo sa karila. Masukin ang para kapang pagda, anak pa. Kapang pagda. Mga dito nung kami sakit yung dari. Yan na. Ito ko kung tana sakit manay normal ka na. Di man na sakit? Di man ako sakit yun. Balis magugahot mo kung magain. Mga day. Mga to kay. Nandi ko sila. Hindi na gano'n man nga doon. Huwag ka kung nangikuhan na makasulti o gano'n dyan. Pero daghan ko may busy. 2 months na na-floor, isa pa. Tapos developin siya para sa utok. Dapat lagi ng kagatas ka pang Kaya kuha kasi, huwag mo kung igatas, kaya di mo ganang gatas. Itagaan mo ba na? Ay, menda. Ah, sino na yung mga anak sa una kaya nakakuha mo ko, naglisod mo sila. Mabalikan ako rin. Si Tata ang ikanak ng ko naglisod. Kay Tina. Ang busog taas, kabog-kabog sa liog. Mo rin sa kamama ako manghilot mo. September 9 ko kabalik ko. September 9. Inahalan September 9, makasurvive ko na nga di ko magluto. Gaya ko. Tugay pa, ipabintos ko. Kinamit ang buko ko na. Amo na dyan magpang nasa ka. Pwede ko sa maglakaw din, di harad sa ka mag... Isa lagi kabuhan, tama September 9, dahil ako. September, 5 buwan September 9. Kay, Pa 3 weeks ra. oo, to kasi mara na kay 18 mo ningan to. Di ka kaulig puti, kaya gatong kasada, kuan man. Di sa lagi. Dani sa alaman sa kami na may Ang money na. mawaag ko an. Kung mawaag ka na na hemorrhage, pwede na ako makalakaw. Nahinay ako. Kana ko nung oras ko lang si Hubert sa lakaw niya. Sa Hindi ka taglakan ba? dito, para ko para lima. Tuyo, din nga. Ikaw, mag-resort na ka mga anak. May 30 na ka. Hindi na po. Hindi ka mga anak. Hindi ka mga Minsan anak. ka kaloy. Uy, hindi akong problema. Doon mo yung kaloy. Mag-anak ka. Uy, kaanak ko dito. Hindi man mag-expire. Ang anak mga laki, mas tiguan sa Ah, tiguan na. ano na? Ang anak ko si Sarah, no? Tara. Pero ayun sa, mag-outpang ko na 35 kataas. Ay, Pwede pa po na pa ko yung tulong adlaw. happy to be birthday. Okay, pag anak ng ko na. Ako ko'y tulong adlaw sa magkuhan, mag-vlog sa koron. Kasi pinaedad na dato. Batasan, no? 30 ka. Okay, may guess kung sa tikal, kung napan siya tulukan. No, na po yung tulong adlaw. Yeah, Pwede sige, pa. ano mabulos. Diyan kami sa una isang gagawin kami naghan namin. Yung ipon sa raday may, di may magilihat, di magpabadlang. Ang dudua mo niya, lami ko Langit ba sa ito dinay, taas, mga mga na may, nalipse. di man makamata, di man magkanaw sa silong, ano masala magi, gadua. Katong nagdugo ka na, katong walo ka buwan, nga dito. Nagdugo din ka na eh. Panganay, siling. Sama dagi dahang. Balik kay bawo nga. Okay, wako kayo. Wala na. Kaya Kaya ako ako yan. hospital di ba? Istorya. Istorya. Wala ko mukhang tigan, ako naman to. Karang nahibawan na, nahilugan ka ang manghod. Nainogan ko. Ay, ikuan ka swak-wak. Wakwak ka. Pero po ito giabdan po itong mga siguro kay Malagi. bigyanan ni dumbo mga nag gusto pa ka dumbo sa algo man sa dumbo. Lugi sa wakwak. Kay habog mga bigyanan. Wakwak lagi. Mana man. Naudod kay ka. Ha? Naudod ka. Oh, Yan, sa wakwak. gusto man pa ka igo natunong po sa balik kawang. Larang karatan ni mo. Kaning Bidong magkakurat mo na makakuha. Jara. Karang karat no. Karat man ko sa matong nagkuan ako. Dapat tinangin rin sa mga December mo ta dito kanda. Tapi lang ko na Marso mo po ito na ilugan. Dapat dito kay manghod 16 din ka tapos. Yes, ma'am. Di po, siguro wasi ko kung taman na lulo. Wala na nini Ha? lagi. Taman na lulo. Ang tao na pang Magulo lulo. pa ko. Bago iba tong ahang manghod. Wakas wak ko simba ko buhi. Anak man takot to 74. 94.
sinipit. Wah, kay mo adjust magsaka ko hindi na mas nanay mga anak. Luto ra kay Mga lawas. anak man kung Ang ito tapos ginunga sa tubuhi ang mamo. May siguro may ulit. mga buto to ana kay. Kaya na bonus Wala, magka. dito Pila ka masakit. kakuha na bonus pag humagilot. Iko dahil Pila ka kuha. eh Marso buto hilugan berarti na Marso ko hilugan 1974. Tuig kapod ka sa nagkuros. Oh, di, Marso, aga ko Mayo magkaganak lang siya. Mayo, adjust og siyam, kabuan. Oh, ay Marso ko na hilugan. Wapay tuig si Monica, Kuwang naguros kay ako. Tony. Manghod. Amanghod. Dihan ako. Ano na ka? Dihan ako. Sa Kuwan tungkol pa ka. Kananay 10 months. Si nanay kay inagumag anak, mga buwan na maburas naman. Ang magkalainan, nagmudurag ka sa buras na. Tulo ka mo kasi ni Oisi, duguro ka nang. Ako di si tata, wala sa nanay na tulog ka. Pwede dahil magkuha na yung sa bukang kaya na. Pwede dahil mag... Sa kabuan, dyan makalibuan ah. Diba, sabi. Say nagkaliko sa kabuan. Ay nagtala, buras na ka. Nag-save mo ka doon sa ras ng kado doon. Nga na, kung si ate, Oh. kay si Binti, si ate, Mr. Simentito man. 72, 73 ko, Mayo, Marso. Oo, lagi. Huwag ka sa nanay mo pahuway. Buras na doon. Dahil doon na nagkamahuay pag gumanang na. Ano na lang. Eh, kung man yung anak ni mo, wala ko dugaan ko. Ano, Kuha na, minapot sa sida. huwag mo po kayo maagig mga dugo-dugo na. Tawad dahil agresibo ko sa tatay. Agresibo, bita kado. Naman siyang pamuhag, sinta mga. Mga digas, inom ka na ng mga space. Naman itong istorya nga. May asa kaya, may space mo kan kanang maragod. Maragod, kanang nanay. Kanang ud, bang ang mga gatas agsud. Kung nakasunod mo kung paayo, di. Pag mag-anak ni Ajoy. Kaya ganas di pa niyo, sigat kong rasbay sa Ano, una. kitang-tang na po. Tuan ra, tulong na kabuan. Sa nanay mo, Mga ipatang takay, di mo kumado, magsigula-kula ko, ibang batas-batas kalimgi. Arang sakit ang dini. Murag tusuko, murag. Ay mo kang git ba? Alam rin man sila nga nga. Ang maragis. Sok-sok. sa Kuhan, ka na mas apurisyo, may Alam, apurisyo. pasok na rin eh. Doktora apurisyo, may nagkuhan. Again, nagbutang. Apurisyo? Mga tinagtari na. mo ni ayudi mo. Ayun din, nakasuway ko tulong na kabuhan kay. Nagsige na po dugo. Tubo-tubo. Maraka pa itong mata siguro. Ang sabi para ito. Kuyaw. Oh, mga marin na ta luto na to walang kamuti. Ato kay. Isubas sa diskado kan May plano pa kumaras ni Ajoy na. Tanaw sa Ajoy, 76. Dahil nilag pa si Tata 78 na aning hilang-hilang. Nagnilang na gamay. Oo, kaya nag-iagi pa mo kayo di. Dari dyan. Tang-tang pa si Audi. Sige, kung buras. Kuray. Uyaw na yun no. Nasa nang Di kinsi ba ka. buyaw ka na eh, baka huwag kayo pamatiin. O, makapamati ano. Mga wala nakabuhan. Mga ano pa kung bansos na, bansos. Sana all. Madal maguliwat kang nanay eh. Na. Hindi muliwat, apay tarot na pa. May kutulipan daw. ang pasigaw Lagi, adong. At doon na yung imit, laag-laag eh. Kita mo, imit. Ina. Nagtakuan. Sila na yung nagiging ko, yung kita ko kuwan eh. Oo, pangita lagi ko rin, diba? Ano lagi si Coco lagi siya may pagpaminyo ka gusto masigag laag. Paminsan na At nakaso. so, kung hinapot na na kayo. Siya may pagpaminyo ka gusto masigag laag. Kapoy na siguro sa kuko. Buwat ko sa kang-uli. Narang timbaan, bet siguro. Tuig na kayo, hati. Gamay na laman. Pa, disig ka pa. Opo ko na kuman lagi. Ako to lang Namay sa ng tambak. basig, kumaman. Misyon, no? Paghamas misyon. Kumaman yung kuan. So balik na ko puno na to kung bahay. Ha, sa Valencia? Ha? Gamay na lang kayo, ano na lang. Puno na to. Tuwa pa litar ko nga din, sugod. Taguan mo ba ko sa mga asawa sa engineer? naluto na sa akin kamuti gahit pa. Ano, taguan man. Basig dagat ang kamuntihan. Basig dagat. Kaya tagsabing te. Hinog. Paniti. Kamuti do ganun maluto. Basig ko na. Daga ba yung susunod? Ingnan na ko bawal ko ba. Hindi, sa kang gulbal. Pangway sa kabuan. Kaya naman kapuda na gilain naman ko. Ang tusa ka naman dun. Wag sige kanta-kanta di upload. Magpa-music pa ko, mayroon ako music. Oh, kanang music itong Yung bata. sounds. Pero ang laga ka, gawas na ako pala. Matug. Matug ka. Karoon kayo. Insakto mong balik si Di ba po katog kung na. matuga doon ni kabang tagay ni kagabi na pwede. Ano sa upload kay hilaw pa di ay tungo pa naluto. Ilaw pa? Yan.
dahil ka sa pagbayad na riyan. Dami, Kaya madami. dati man natuskin si Matog. Kasi lagi, dagay ni uliwan. Anak ka ni Mandik sila na. Ang ani matada Matog, man sa mula dun. Ano ko na, hindi na mahubad ni Mubon. Ubara. Wala din na mahubad na. Di ba ubod na Ubara la. Sa pagibalik pero kare sa vlog. Ate, may disa pa ni eskwela sa natin. Ano katulbos? Siya? Kato na katulbos ni. Ang Kaya isa ba ko do? na rin namang kukumag. Gano'n naman sa sir. Gano'n. Iubod ka, Nay. Nawa, mahubad pa ba ni yung libro ito? Sa pag erin muna dati. Dili adlok ang arinola mo mulingkod ka. Malingkod ko. Di ka makakontrol ka. Ini gimana? Dia gimana menghigan nula? Adlok ko mamatuwang mabuak pa lang sa ako na lang. Adlok. Hindi naman yung mulingkuran. Ay, Ikaw, ipakandra. manang iwag ibalan sa utay. Pero Kamu matikang Dira kasoy, dira kasoy higarinula. Ilang inoduro law man kaayo. Kan mereka? Paglingkod ako ba? Ano ko ba? Kadugay nigahin ko ko yung tiligahin na nito skin na. Kita ka maipot? Hindi ko yung tayo sa akong tingin ligahin na. Bukan na siya. Ano kamong kamote? Mo. Ipalit ko balik ko ang kakilog. Si Gabriel ang ipakuha. Lalami, Nay. Yan ang yan ang Wala bilang. guys. Isa mo nang kulit. Yung makawag tubig ka Ano mo rin. inom? Diya, kuan, kamote ni River Gantin day guys. Nami kuno is nanay, gigilamias nanay ha. Kanas gabel na kamu patur kung masag tulo ka kilo. Inas gabel. May pa da ang lulis na. Yun. Na gabel na sa kanya. Thank you for coming. Amin sa, amin. Yes, mo ka muli na naman eh. Ato na naman ang Mama Julie. Pag pinatan dito ha. Rami, nana mas Mario mo to na. Sige. Bye. Amping rami, nana. Bye-bye na. Ta, bye-bye. Si Aliana, doon na niya. Dali na yan. Amin na yan. Amin na. Amin na yan, dali. Kaya wag ko na. Pag pinatan dito ha, kay kamoral ba yung nabilin? Pag hindi dito sa bahay ha? Ha? Salamat Sama-sama eh, ka. sa iyong kabuti mo saging. Sama day sa balik lang. Birthday ko yung Rolito Tapurabi. Pa, September pas palis. O sige, bye-bye day. Bye-bye. Salamat eh. Lagi mo ma. Wala nas bugoy. Uy! Hinay mo. Ano di ah? Huwag ka munggay. Babay ng kuya dito. Hadapan ra. Huwag ka munggay. Magsabaw sa mundoy. Nawing kudzo kay dangag to na sila uli na.